Yun, good morning. Dito tayo sa UP. Balik sa UP noong nakaraan, nag-Ayala tayo, tapos nagbinondo. Ngayon, back to UP. At kakarating lang ni Marcos Cueta, kasabay natin siya ngayon. Saka si Sir Mike ng Isabela. Si Albert, mamaya pa, tinanghali daw ng gising. Si Batman, niyaya ko kaya lang nagpapagawa ng mansyon. Kaya hindi siya pwede. Kaya ang dala ni Mark na bisikleta. Anong dala mo? Folding din. Folding din yan. Sa kaya si Sir Mike? Tumambay pa kayo kahapon? Hindi na rin. Kabuhat nga ano to. Gaano ka gaan? Gaan na. Yan yan, mga less than 5. Hindi naman, 7 plus. 7. Ano to, Sir Mike to. Hindi ako magugulat pagka bumili rin ng folding bike to. Hindi, baka maingit sa atin. Ang ano rin eh, ang handy eh, na naka-folding. Sa akin, minsan di ko na tinatanggal sa likod ng pick-up eh. Ito rin, pag walang tuloy-tuloy, binababa. Sir Mike, good morning. Sir Trevor. Wow, kanina. Oo nga eh. Sakali na mukhang Japan. Yun oh, ganda oh. Wala pa nakapark. Mamaya may mga magpapark na rito eh. Ha? Oo nga eh, sarap. Malamig-lamig. As early as 6 o'clock, dami na oh. Tayo sa operation natin si Trevor. Si Supremo. Hindi nag-ano. Hindi
Pero pupunta raw ah. Dali. Treble Bambao. Ah, nakalabing 5 ikot na kami. Labing di ba? Oo. 30 na yun. Then, 37. oh, 37. Parang nagbulalok na yun ah. Sobrang traffic talaga. Parang ano lang. Dati kasi una na ko pa. Hindi, naging kamote ako eh. Tatanghali na kasi. Ang bilis ko, alam mo kung hindi ko suot to, malamang mabagal ako. Talagang ating-ating yung mga sarap mag-bike. Ako nga, sa 640 ka. Nasa iyo ano, sa Ateneo. Tumataw. Paakyat yun. Hindi kasi suot ko to tsaka tong helmet oh. Diba? Helmet ako, big seat. Inaadburan eh. May magic. Yun, makakaikot pa ng 30 lang. Yan na oh, kasama na natin si Treble oh. Oh ha, 4 dapat. Ewan natin kung darating yung Supremo. Sana dumating para mas masaya. Level na kami. Ano man? Papatiin ko lang yung mga taga-Bigote, yung mga mahihinang siklista dyan. Na mayor. The mayor. Pasimuno ng bugahan ng baga. Sino pa ba? Bigote mismo. Ha? Si Bigote mismo. Kasi Bigote si Rene no. Oo. Bira kasi mag-bike na yun, mahina na rin yun eh. Lagi nasa lawag yata eh. Oo, kasama sila pa rin niya. Oo. Yun ang mga level nun, mga ano. Mga may hina. Mga Saka yung mga taga master, mga taga Isabela, sa Kawayan. oo. Diba? Shoutout sa mga taga Kawayan. Mikyong. Hindi na nagbabike. Hindi na nagbabike si Mikyong? Nagbabike. Ah. Mahina na rin sila. Skyway. Nag-skyway yung dalawa. Traffic dito na dulo. Morning. Oh, sabay lang tayo tumatay. Mas kaya. Sabay umakyat. Ano? Yes, all right. Madulas.
Ito ahon ko ng konti. Bahagyang-bahagya. Siguro mga 3-4%. Ay, kala ko tupa din yung nakatali. Tapos eh. Sabi niya parang iba yung tura ko. Anak sa labas. Mi. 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 Ito na nga pala yung tsura ng dating shopping center. Mall na siya ngayon, Robinsons. Oh, magkakashakis na rin. Lagoon Loop. Ha, dyan. Sige. Kahit saan. Saan ba mas okay? Tara. Lagoon Loop tayo. Isa magda-day camp ako rito eh. Oo. Pag Sunday may mga nagte-tent eh. Oo nga Dati may awang-awang yan eh. Sige, para Nice. Pwede kaya?
Morning po. Yung mga kanto na lang na Kontrahan ko. Hindi mo lang pagay. Ama ako eh. balik na tayo dito sa Mag-drop ka ron, no? kaya mo yan, pwede magulat. Matutulog ako mamaya pag napilayan ako. Walang pa ako ng ano. Mother ka. Ah, maganda Dave Grohl ka. Matutulog gawin. Ha? Picture, picture. Ganda yun. Ganda natin subukan ng Timberland. Ba? Trail ah, yung trail. Ay. Yan, Timberland. Pwede na ba? Sa taas na. Para akong cartoons dito pag mabilis eh. Oo. Balik tayo sa sa aking bagong paborito. Kapihan. Pangatlo ko na to this week, diba? Tama. Secret lang natin to, ha. May pagkakalat. Yan, dito na tayo. Umikot lang ako rito eh. Tapos pag U-turn ko, nakita ko, sabi ko, ano itong ano na to? Ayan.
We're back. Dali lang, te. Ako, sige. Size 1622. Ako, ano ko? Cappuccino. Na 16. Cappuccino 16. Sweetened, sir. Hindi. Ice po yan, sir. Hot. After. Dahil po ba kayo, sir? Wala na po kasing pang take-out, sir. Tayo. Sweetened po yun. Hindi po yung cup mo. Okay po. Sweetened po yung cappuccino, sir. Hindi. Yung Americano niyo po, sir. Sit lang. Hot din yan, sir. 1622. Meron po, sir. Bro. Mark? Basta, ano? Ha? Yan na naman? Hindi, birthday ka mo yun. Birthday na ano ako, honey milk. Honey milk, sir. Saka Size, ito. sir. Ako, ito masarap Ice to. po 16, sir, 22. Pwede ko muna. Birthday ko kasi. The birthday, sir. Nagka-birthday sila. Thank you. Thank you. Meron pa po, sir. Smart. Tapos ako, isang floss. Okay. Sarap yun. Dalawa na. Okay. Wala may tao na. Okay na, sir. Covered. Pare, tatlo na. Tatlo na po. Tatlong sponge. 715 po lahat, sir. Thank you. Sila master, nandito sila dahil nakita sa vlog natin. Ayos. Natulungan natin Oh. Yung meron, kaya lang kailangan mo magpalit ng ng cover ng battery. Oo. Ay hindi, teka. Okay na, back to parking na. Hindi tayo masyado nakapag-vlog ngayon, napasarap ang kwentuhan namin. Pero okay lang, bawi tayo next time. Ayos. Sakay ka lang ka. Sige. Sakay ko rin to.